Iyon mga tol, today kukunin natin yung pina-reserve natin na Honor phone, which is no idea ko kung ano yung performance, pero according sa mga ads okay naman yung okay naman yung mga ads. Pwede mo siyang itapon sa taas ng sa taas ng building so kung ano man, which is hindi naman natin gagawin yun, hindi natin itetest. Pangalan niya is Honor X9D yata, di ako sure, malalaman natin mamaya. Test natin kung okay siya. By the way, mali yung term na pina-reserve, parang gano'n na rin, pero pre-order yung ginawa natin. At syempre magsusumbrero tayo para dilitaw yung kalbo natin dito. At okay, yung wallet, yung cellphone, dito na yung cellphone. So ano pangalan nun? Honor X90 something, parang ganon. Patok sa ads tsaka yun na lang yung afford natin. Punta na tayo ng SM. I think hanggang mamaya pa naman yun. Hindi naman tayo basta-basta mauubusan. Dito na tayo sa parking. Saan ba tayo? Doon ba? O dito? Dito na lang, no? Mas malapit Tapos sa second floor tayo. Saan ka kasi kukunin? Nakalimutan ko Ganda dito mga tol. Parang nasa ibang bansa ka. Silicon Valley. Wala pa rin sa Yes po. Ano yung glad? Kita dito sino yung nag-assist? Debit po. Sino mo nag-assist sa'yo? Hindi ko kilala Parang nag-text siya. pangalan po. Ito po ba yung name niya, sir? Richard. Debit card po. Sheila? Sheila. Wait lang sir, tawag na. Sige po. Wait lang. Ano sa messenger ni Sila? Kailan? Sila yung balik Ang na. dami po kasi namin ng kulang Mga kailan siya? Hindi ko lang sure, sir. Wag na lang kayo. Gisulite lang yung video. Ano po? Pero yung gift box po, meron. Yung G-Select lang po. Okay lang. Saan? Wala naman nata akong choice iPad. M3 or M3? Ayun, okay na. M3. Check lang po ng reference. 900 68. 683042. Sige, sir. Kayo na lang. Tsaka mo na yun. Ito pala na naman. Okay, ito nakuha na natin si Honor. Silent H. Honor. Alam ko, Silent Honor, H yan. Honor po siya. Honor X9D 5G. So, 5G. Mama-maximize ba natin yung 5G sa bahay? Lagi naman 5G no, sa bahay. No? Opo. Yun, pwede. So, unbox natin pagka-uwi. Kahit tinunbox na nung babae, syempre ipapakita na gumagana. Tingnan natin kung ano yung laman, kahit alam na natin kung ano yung laman. Para lang sa mga hindi nakakalam. Okay? So, presyo niya is 18,000, pero dahil nag-pre-order tayo, 17,500 na lang. So, sayang din, no? Okay, so see you mga tol. See you sa bahay.